Ampunin mo na nga lang, Andres. Pwede. Gusto mo? Kung ka na lang magtrabaho sa bahay. Uy, maganda yan. Maganda yan. Kahit ano. Gagawin mo? Oo. Araw-araw mong sipsipin yung puso ng grill namin. Kuya, kung gusto mo, tulungan ko na lang silang magbunot ng punla, tsaka magtanim. Kahit ano na lang, kahit bear brand na lang yung kapalit, gatas ng anak ko na lang. Di ba nga, kaya ako nandito para makahanap ako ng trabaho para may pambili nga kami ng gatas at diaper. Eh ang tanong, kaya mong bunot ng palay? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hindi mas lagi nagkapital-talo na yan. Hindi mas na pinapaitan lagi dito yung hingit. Pinakadirong rumor ni Baka. Nagkurikor sa akong litaon. Sabagay usok. Hinto magkami nagpalantoy. Maglaki din siya. Or bigat rabi nung lang ito. Kamanti nakatambay tata. Apay. Bisin sa amot amamin taltalo na yun. Di ka laki tigkaping ako nasukat na yan. Ay. Librahan na matataw. Yapin yung kakain na tawid. Yan. Lumawa mang kape ato yun. Sarap ba? Oo ah. Okay, gusto mo din magkape. Matami-dami pa yan. Bakit mo magbigay? Kape lang, manghingi ka pa. Bakit wala ba kayong kape sa bahay niyo? Pupunta ba ako dito kung meron? Wala na, kukunti na lang to. Saka malamig to, hindi to mainit. Oh. Sinungaling. Mainit pa nga. Ang ginagawa mo dito? Ha? Naghahanap ako ng kasama pong isang magtatrabaho eh. Si Bak, kinaya akong magtrabaho dun. Ginawa, nakipag-usap lang dun sa may-ari. Ako na lang yung pinagtrabaho nila. Oh. Ano, pwede ka ba? Wala kang gagawin. Gutugayang ko to nito. Uy! Ano? Magsalita ka naman dyan. Para alam ko kung kaya ka o hindi. Hindi ako sasama sa'yo. Alam mong busy ako sa bukid. Naghahanap ako ng trabaho. Ikaw na lang, ang dami dyan, tambay. Tawagin mo. Kain mo. Ikaw pera mo, ayaw mo? Oh, may trabaho ka na. Nagbubukid ka ba? Oh, madali lang naman trabaho natin eh. Magkakabit lang tayo ng Christmas light. Sa bawat ano nila, sa bawat puno ng bahay nila. Kasi ba, ewan ko ba bakit di niya inaya ako, dapat pala hindi na lang yun eh. Ewan ko ba kung bakit gusto ng may-ari yun. Dapat hindi din ako yung inaya mo dahil ayoko din. Ito, pagkakapirahan na lang, ayaw pa. Sa ayaw ko nga eh. Busy nga ako sa bukid. Pakialam mo. Naghihirap ka na, umaarte ka pa naman. Dito ko naman oh. Eh, ano naman kung naghihirap ako? Oh, Wala ka ng problema doon. Problema na naming pamilya yon. mukhang ayos makisali sa problema ng pamilya niya. Siyempre, kahit madaming problema, kahit walang kwarta, basta masaya. Ganun yun. Ano? Ampunin mo na nga lang, Andres. Pwede. Gusto mo? Kung ka na lang magtrabaho sa bahay. Uy, maganda yan. Maganda yan. Kahit ano. Gagawin mo? Oo. Araw-araw mong sipsipin yung puso negro namin. Puso negro pala. Alam mo yung puso negro? Septic tank. Ano, kaya mo? Sipsipin mo yun.
Napakadali. Kada umaga ka lang, magtatrabaho. Pag nasipsip mo na, pwede ka nang umuwi. Ano gagamitin pang sipsip? Hose. Ano? Hindi naman yung pinapatrabaho mo. Parang hindi naman makatao yung pinapatrabaho mo. Papakainin na kita, may 350 ka pa. Wala na bang iba? Wala na, yun lang yung gusto kong patrabaho sa'yo. Saka marangal yun. Marangal nga. Nakakasuka naman. Ayaw mo pa, no? Di ba gusto mo magkatrabaho? Yung trabaho na yun eh. Trabaho na nga lumalapit sa'yo, ayaw mo pa. Sip-sipin mo lang, oh, ganun, oh. Sip-sip pawning, ganun. Tawag doon, sip-sip pawning. Nakita mo yung mga nakakon doon sa may poster, malabanan si pawning, ganun. Sip-sip malabanan, ganun. Ikaw naman, sip-sip Brianna. Oh, Ayoko tama, na tama. pinapatrabaho mo. Kahit ano man lang sana, taga-ugas lang ng pinggan, pwede na sa akin eh. Pili mo naman, kaya ko naman maghugas ng pinggan. Bakit anong akala mo sa akin walang kamay? Kesa nga itrabahuin mo ako natatrabaho. Diba? Di mas lalo pa yung mga ano. Ay, wala. Kahit anong sabihin mo. Yun lang papatrabaho ko sa'yo. Hindi naman ako maarte sa kinakain. Kahit ano lang. Oh, di ka naman pala maarte. Bakit? Bacon, tsaka itlog. Sip-sip lang. Oh, ayaw mo pa. Napakadali. Eh, mayroon naman naka-kondon. Naka-ready na yung kondon, yung PVC doon. Sa aming septic tank, may pagganon yun. Sasalpak mo lang yung hose doon. Tapos, ganon. Oh. Hindi naman kaya pangit lasa ng tayo nyo, no? Hindi naman. Siyempre, nakahiwalay yung kondon. Nakaseparate yung tubig. Nakaseparate yung uo. Ano yung sisipsipin ko doon? Dalawa. Nag-combine na. Pinaghiwalay mo pa. No? Ang arte mo. Kung ayaw mo, diwag. Ayoko nun. Wala na bang iba? Gusto mo, alam ko na. Ibenta mo na lang yung aso mo. Oh, benta mo yung mga aso mo sa bahay nyo. Papalitan ko na lang, ako na lang tatahol. O ano? Ang dami mong alam. Gusto mo ipukpuk ko sa itong baso ko? Umalis ka na nga dito. Ay, tahimik ng buhay ko kanina dito. Tumating ka pa. Ingay-ingay mo. Hinalokan lang naman kita ng trabaho eh. Isa, ayoko nga, paulit-ulit na lang eh. Umalis ka na dito. Yun! Hey! Yes! Ha! Kabayo? Aso nga eh. To! Sabi mo, Stulbo to. Dama na yun, may isan. Stulbo man na yun. Apo. Talaga doon na, makita ko na yan. Kalalas na pala dyan, may isa, dama na yun. Nari Joseph. Wow! Ang sarap ng buhay mo, Kuya Andres, ah. Ang lawak ng bahay para pagkapihan. Dito mo pa napiling magkape? Kanina ka pa hinahanap ni ate. Nandito ka lang pala. Ay, wala ako dito. Andun ako. Oh. Kita mo nga, nandito ako, magtatanong ka pa. Bakit daw? Nakahanap ka na daw ba ng mga taong magbubunot ng punla nyo? Sabihin mo kay ate mo, huwag na niyang problemahin dahil okay nang lahat. Pera na lang ang kulang. Oh, akala ko ba okay na lahat? Eh bakit may kulang pa? Oo, pera na lang ang kulang. Dadalawa lang kasi silang magbubunot ng palay at magtatanim. Kaya kailangan kong dumiskarte. Dagdag ba ng tao? Kasi napakahirap naman yun, dadalawa sila. Konsensya ko pa kung may nangyari sa kanila. Alam mo naman si Dimsy at George. Kahit ganun yung mga yon, may awa pa rin ako sa kanila. Bakit kuya? Okay na ba kayo ni George tsaka ni Dimsy? Diba ninakaw nila yung pato mo? Oo, okay na. Siyempre, humingi na sila ng tawad eh. Kailangan patawarin pa. Diyos nga, nagpapatawad. Tayo pa kayang mga tao lang. Kuya, kung gusto mo, tulungan ko na lang sila magbunot ng punla tsaka magtanim. Kahit ano na lang, kahit bear brand na lang yung kapalit, gatas ng anak ko na lang. Sigurado ka? Oo, Iitim ka. Nasabi ko na sa'yo. okay lang yan. Basta may panggatas yung anak ko. Nakaw, mahirap mo po. Mahirap magbunot ng palay. Nakababad ang pepit mo dyan. Nakaw, ewan ko sa'yo. Okay lang yun, basta may panggatas yung anak ko. Kahit ano, gagawin ko para sa anak ko. Mabili ko lang ng gatas at diaper niya. Ay, yan. Magandang sinagot mo sa akin. Ganyan dapat ang ina. Siyempre naman, ina na ko eh. Sabi nga nila, ang ina,
lahat gagawin niya para sa kanyang anak. Ano man ang maging trabaho niya, basta mapakain at mapagatas niya lang anak niya, okay na yun. Parang pinabibilib mo ako ah. Talaga lang ah. Sana all. Kayong asawa mo ang ginagawa. Ikaw magpapakahirap doon sa bukid? Eh, siya naman yung nagbabantay sa anak ko eh. Kaya dapat ako muna yung dumiskarte. Ganon? Di ba nga, kaya ako nandito para makahanap ako ng trabaho para may pambili nga kami ng gatas at diaper. Eh ang tanong, kaya mong bunot ng palay? Ba't di natin subukan? O sige, sige. Payag na ako. Iyon! Salamat Saka kuya. maghahanap din ako ng iba para marami tayong magbunot ng naman. palay. Kahit berber lang, at least may panggatas na yung anak ko, di ba? Oo na, oo na. Oh, nasabi mo na lahat. Thank you. Sige, pwede ka na umuwi. Susunod na lang ako. Yan na. At maghahanap pa ako ng Sige. mga taong magtatanim. O sige, dyan ka na. Bye! Kasi sigurado, Mike. Ha? Wala lagaro doon, ngumisit ka dyan. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Met ya. Atratik ang gamitan. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkagatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti